ay magmi-makeup na naman tayo. Andito na naman ako sa aking shower para lang chill-chill lang yung makeup. Kasi ayoko yung masyadong, yung, anong tawag nung formal na formal. Ayoko yung ganun. Wala lang, ayoko lang. Gusto ko lang dito, naka-chill lang, usap-usap, ganyan-ganyan. Ito pala, sa mga hindi may alam, ito ay ang aking salamin. So, open siya. Salamin siya. Gusto ko nakikita yung mukha ko. Kaya kung titingnan nyo, para akong half. Pero salamin siya. And let's begin. So, naghilamos na ako. Nag-moisturizer na ako. And this is my skin. I've changed my mind. Yung lighter ang gagamitin kasi nag-light nga yung skin ko. 32 amber. Yan. Ano pa rin? L'Oreal pa rin kasi yung L'Oreal lang talaga ang nakakaintindi sa aking oily na skin tone. Imimix ko lang siya konti ng L'Oreal Infallible din. Pero ito siya. And the shade is 260. Konti. Yan. Konti lang. Then yan. So, magpo-full face makeup ako today. So problematic talaga yung skin ko. Problematic dito. But, you know what? We just have to get on with it. Oh. Yeah. So, tap-tap lang. Napakaganda talaga tong foundation na to, lalo na sa mga sa mga oily. The best foundation ever na. Ito yung best foundation ever na gamit ko. Hindi ko ata kayang mag-switch ng ibang foundation. Kasi napaka-ano niya talaga. Napakaganda niyang foundation, yung Infallible ng L'Oreal. Napakaganda niya sa oily skin. Tapos nung umuwi ako ng Pilipinas, sinusuot ko to. Ang ganda niya talaga. Hindi siya nagkikiki sa weather sa atin. Para sa akin what is the best way na hindi cakey tingnan yung foundation mo? Sponge. Tapos ganito, dab. Hindi ako masyadong mabrush ng tao. Ang ganda niya, no? Ang ganda ng result niya. Tapos, nagmamatch siya ng konti sa skin ko. Siyempre, nasa bahay lang ako palagi. Malamig. Naglalay talaga yung skin mo. So, when you put foundation on, please don't forget your neck. Kasi dito, pag nakadito ka lang, yung neck mo, iba yung kulay. So, that's the foundation. You know. Tapos may mga, syempre may makikita ka pang mga spots dito. But I don't mind that. Para naman may konting skin na nakikita. Bago pala ako mag-eyebrow, nakita nyo na ito dati. Of course, my Lay and Low MAC Pro Longwear para yung aking lid na napaka-oily. Mag-settle yung eyeshadow. Hindi ako marunong mag-makeup dati, guys. I mean, hindi talaga ako marunong mag-makeup. Until now, hindi ako pro. You know, I just put my makeup on dahil I love makeup. And, sabi sa sarili ko, I don't know how to put makeup on. But then, if you practice lang, then, matututo ka din. Tapos na yung eyebrows ko.
Guys, hayaan nyo na yung eyebrows ko mag-chill, okay? Yung eyebrows ko at saka ako, we're best friend, but we're not in good terms. So, ang gagamitin ko na eyeshadow ay itong Revolution na Maxi Reloaded Palette. Kailangan ko ng Kailangan ko ng matte na shade. This color. Parang dark brown na color. May fallout lang siya. Gusto ko lang konting matte yung Gusto ko lang konting matte yung aking lid. Now you have to remember that iba't iba tayo ng skin tone, kaya parang iba yung kulay na lalabas sa lid mo kung anong skin tone ka. Blend mo lang ng blend para wala siyang masyadong harsh na line. Hindi talaga ako magiging makeup tutorial na tao kasi hindi ako marunong mag-explain. Tapos ang gusto ko, lalagyan ko siya ng konting sparkle. Is the Ted Baker na green, yung green na yan. Wala silang mga pangalan. Bakit wala kayong pangalan? Yun yung kulay. Ay, gusto ko yung kulay niya. Yung settle lang. Tapos i-blend. Blend ko lang yung edges ng yung makeup para maganda naman siya konti. Para hindi siya masyadong harsh tingnan. Para maganda tingnan. So, parang nakakunik yung eyeshadow. Green. So, kung anong nilagay mo doon sa top, yun din ilagay mo doon sa bottom. Yeah. So, parang may makeup ka na walang makeup. Konti lang. Para naman magningning ang aking buhay. Ayan. Konting-konti. So, yan. Nag-open up na konti yung aking lid. Yung aking inner. Wala kayong eyeliner. Yung kung may palette kayo na eyeshadow, syempre meron talaga yung palette, meron naman talagang black. Yun lang yung gamitin nyo na eyeliner. Tapos, brush lang. Ito yung eyeliner gagamitin ko is from Rimmel na Scandal Eyes 24-hour waterproof kohl kajal, and the shade is 004 gray. Hindi siya black gray. Let's apply. Tinitingnan niyo siya, tapos parang harsh siyang tingnan. I-blend nyo lang. Tapos kung meron kayong brush na ganito or any brush na kayang i-blend, yan. So, para ako nag-lashes, diba? Pero, eyeliner lang. Kaya kung meron kayong mga eyeshadow dyan na nakahiga lang dyan, gamitin nyo. Let's put some mascara. And I'm using the Lancome Hypnose Dull Eyes Waterproof. That's the mascara. Merong mascara na punta dito. Ito lang, cotton buds. Tapos, tanggalin mo lang siya. At tatanggalin yan. Yan. Nag-lift kunti yung aking mata.
What's next is ay ang aking konting, maglalagay lang ako ng konting bronzer. Ang bronzer na gagamitin ko ay yung NARS na bronzer na, ang tawag nito ay Laguna. Ito ang aking new brush na never ko pang nagamit, gagamitin ko today. Napaka-soft. Ang soft niya. Ito yung Ted Baker na nabili ko last year. Ngayon ko pa lang siya nagamit. Ang soft niya. Under. Over. Hindi ako guys. Hindi ako marunong mag-contour ganito, ganyan. Just put some bronzer on. Aking paboritong blush na yung Bare Minerals. Konti-konti. Konting sparkle. Yung MAC na Cheeky Bronze. Ito yung laman niya. Gusto ko tong kulay na to. Grabe naman ako makaano na. Tingnan niyo yung nagsiliparan sila. Yun, may konti siyang, di ba? May konti siyang pakulo. My lipstick ay yung lip shot na Gloss Impact from Sleek. Umiyak na ata ang aking baby na si Molly. Yung kulay. Ganda ng kulay niya, no? Tingnan mo yung kulay niya. Maganda siya sa sa morena. That, my friends, ay ang ating makeup tutorial na chill lang. Na wala akong pake. Chill lang ako. Tingnan mo yung kulay niya, oh. Gusto ko talaga yung lip color niya. Diba? Ang ganda, oh. Dadalhin ko kayo sa daylight, ha. Yan yung kulay sa makeup sa daylight, guys. Diba, hindi siya masyadong in your face talaga. Yung okay lang siya, yung chill lang siya na smoky. Gusto ko yung lip shot na yan. Kasi, hindi siya heavy sa lips. Kaya, yan. Kaya, kung gusto nyo gayahin nyo. Wag lang kayong ma-stress sa makeup, guys. Take your time. At saka yung mga makeup nyo na andyan, gamitin nyo kasi sayang. Kaya, I'll see you next time sa aking video. Bye!